Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Welcome back muli sa ating channel. Sa araw na to guys, tayo ay gagawa naman ng ating stair handrail. Dito. Ito sa likod ko ating kakabit yan. Yan, gagawin natin yan ng handrail ng ating hagdan. Kaya guys, step by step ulit, gagawin natin ito ng simple at madali. Gamit ang ating tubular na 2x2 at saka 1x2. Okay guys, tara, simulan natin. One eternity later. One eternity later.
later. Hello guys, shout out pala kay Owel TV Mix Vlog mabuhay ka kaibigan. At shout out din pala sa mga kabonsay natin diyan mabuhay kayong lahat. Okay guys,